Hello everyone, kumusta? We are back. Ilang araw tayo nawala, Nagbakasyon ng lola nyo. Nagpunta kami ng Puerto Galera para magtanggal ng mga stress, ayan. So medyo may hangover pa yata ako. Nag-iba yung boses ko. Parang paggising ko ng umaga, parang iba yung pakaramdam ko. So ayan, sabi ko, ngayong hapon tayo mag-video. Yan, yung gagawin natin ngayon. And actually kahapon, nakapag-prepare na ako ng mga plans natin na set for flexing today. Dapat nga kayo ng umaga kasi nga, yan na bago schedule natin. So start na tayo. Today, meron ako ipapakita sa inyo na ito yung bonggang mga halaman natin na meron tayong budget meal at meron tayong bongga. Okay, panghuli, pang lasa natin. Hindi, unahin natin kasi yung ating thumbnail. Or mamaya na lang. Mamaya na lang pala, panglasa natin yun. So, kumusta? Sa mga followers ko sa aking Facebook, yung personal ko na Facebook, nakita nyo ba aking mga update? Ayan. Ang sarap doon, ang sarap magbakasyon, no? Parang good timing kasi nga, diba, may oil spill sa Mindoro. Tapos, ang una ko talagang tinanong doon sa resort kung affected na bang Puerto Galera ng oil spill, and luckily, hindi naman daw. Yun, na-enjoy pa natin yung dagat. Pero, yun nga, hindi ko alam kung ba't hanggang ngayon hindi pa rin yun nakokontrol, no? Tuloy-tuloy pa rin pag oil spill. Ang pagkalat ng langis. Sa amin nga sa Mansalay, bawal mag-beach. Yung kawawa yung turismo doon. Magsa-summer pa man din, no? Wrong timing. Tapos bawal din mahal ang mga isda kasi pinagbawalan mo ng mangisda kasi syempre nga langis chemical yun langis. Chemical nga ba? Hindi pala langis lang. Yun, so hindi baka magkaroon ng mga problema, health issues ganyan. May mga reported na nga ng cases na mga may mga nagkakasakit na. So yun, sana makontrol na nila yun. Kawawa na yung mga tao, lalo yung mga ang kinabubuhay pang isda at yung turismo nga. Sayang ang kita. Start na tayo. So, unahin natin yung sinasabi ko sa inyo. Ito, ang ating marble blizzard. Unahin natin yung ipakita yung malaki. Ang bongga dito, hindi ko pala nalilipat sa mga malaking pot. Pero alam niyo ba, pwede na siyang ikat. Pwede na ikat to, large size. Itong ating thumbnail. Ganda, oh. Ganda, no? Yan. And we have a small size. Yung small size natin na nakapat. Kasi naunang dumating to kumpara dito. So nagamit ko na yung pot niya. Sakit yung braso ko pa. Hindi ko magaling. Ayan. Ito na lang kay ating thumbnail. Kita. Ganda rin naman, no? Ito na lang. Hindi kita matoka. Ayan. Tingnan nyo. Difference lang dalawa. Pwede na maging mother to. Pwede na itong ikat. Ito naman. Ayan, oh. Yan na yung bago niyang dahon. Tinago ko na matagal na panahon yan. Kasi nga, dumating sa akin na hindi ganun kaganda. So, pinaganda ko muna. Ito, naglalabasan na yung mga ugat niya, oh. Kita nyo ba ugat yan, oh? Ayan, mga ugat niyan. Ayan, tumatangkad siya. Tumatangkad. Pwede na siyang ikat. Wala, pag hindi nabili, parang gusto ko siyang ikat. Ayan, oh, bilhin nyo na to. I'm selling this one for only 1,350. Yan, ganyan kalaki ang dahon yan. Oh, ha? Para sa referential, baka sabihin nyo, naga-zoom in lang kasi kaya malaki ang dahon. Hindi, giant yung mga dahon. Hindi man giant. Large size na yung mga dahon yan. Yan, oh. Mas malapad pa siya sa palad ko. 1,350. Pwede pa kayong tumawad. Super lush. Good leaves. Good leaves yung mga yam. Yan. Ganda, no? Ganda pang thumbnail. Ito namang ating budget. This is for only 650. Yan, 650. Yan. Nabenta na kasi natin yung ating, nag-sale ako ng 450 nung nakaraan, nabili na. Ito naman 650, potted. Yun kasi hindi potted yun eh. Tsaka, 2 dahon lang yun. Actually, naibenta ko siya ng 1 dahon lang. And lumabas na yung pangalawang dahon niya. So, yun, kay Ma'am Lisa. Ma'am Lisa, meron na siyang bagong dahon. Isan ko sa yung picture kapag may time tayo. Pag naalala ko mamaya, send ko sa yung picture. Nagbigay na ng bagong dahon yung blizzard mo. Binayaran ni Ma'am Lisa yun eh.
Next natin ito. Nagbigay na rin siya ng bagong dahon niya. Ng ating Glorious. Ang new leaf niya. This is 350 lang. 350 lang to, Glorious natin. Ganda oh, kinis. Mas makinis ba sa jowa nyo? Ganda. Ganda ng dahon ng Glorious na pagbago. Yan. Oh, ito ang ating gold, Imperial Gold. Imperial Gold, this is for only 575. Pwede na siyang, ay hindi pa. Wait pa kayo ng ilang linggo pa. Pwede na to i-cut. Yan, 575 yan. Meron din tayo dito. Di ba nauna na yung ating mga premium plants, no? Ang ating, this is Green Cardinal. Yan, Green Cardinal natin. This is 550 lang. Yan, large size na rin yan, Green Cardinal. Ganda. Ang ganda-ganda nyo naman. Ang gaganda. Sana oh. And, we have, ayun lang pala. Ito, may ginawa ako kagabi habang ayos ako dito sa, ipinol ko na yung ating Epi. Sino ka na nga? Epi Oria. Yan si Epi Oria natin, parang photos, no? Pero Epi ito. Si Epi Oria natin, pinole ko na siya. Yan. This is for only 350 na. Pole na siya, pagkapangin niya ng 350. Epi Oria. Ay, hindi. Bakit 350? 250 lang pala. Overpriced naman ako. Let's go ka 250. 350. 250 lang. 250 kasama na pole, ha? 250. Okay? Mali pala aking price. Sabi ko 350. Okay. Ito na i-flex ko na nakaraan bago ako nagbakasyon. Tigda 200 lang to. Yan. Tigda 200 lang ang ating Black Prince small size. Mga baby Black Prince natin. Next natin ay this one. O, baka gusto nyo. This is for only 375. Pwede nang i-top cut na Paraiso Verde. 375 lamang yan. Grabe, ugat na oh. Okay, okay, okay. Meron din tayo ditong reverted na Jungle Fever. Reverted Jungle Fever. This is 350. Yan, 350 reverted. Ito, ating Florida. Sino ka nga? Hindi to Florida Clown eh. Florida Beauty, hindi. Ano nga? Basta Elise, yan, si Elise. Florida, hindi si Elise to. Ala, nakalimutan ko ng ID mo. Ayan, marami yan. I'm selling this one for only 100 na lang. Ito naman, ito si Elise. Ito si Elise, oh. Yan, Florida Elise. Na may kasamang variegated na white ginger. White ginger nga ba? 100 pesos na lang din to. And, we have here, baba ko na nga muna ng iba. Para may space tayo. Itong ating photos, ayan. This is for only 75 pesos. Ayan, 75. Ang ating glad hands, awag na muna, mas malungkot pa yung glad hands natin. Diyan naman ito. Itong ating, yan, variegated na snake plant. Nakalimutan ko ang kayang proper ID. This is for only 50 pesos. Yan, 50 lang yan. Ito naman ang ating White Christmas. Ang ganda ah. Ganda oh. Yan oh. White Christmas natin. This is for only, sige, 85 pesos. Meron din tayo ditong red emerald with ano nga ikaw? I forgot the ID. Ito oh. Maganda ito. Maganda ito. Kalimutan ko na. Yan. This is for only 100 pesos lang din. Dalawa sila. And itong ating Piña Tea Party. Ay, ganda ng bagong dahon niya oh. Ganda ng bagong dahon oh. Ang kintab. This is for only 150. Piña Tea Party ta. Tanggal natin yung luwan dahon. Pangit. Okay. And
Napanood nyo na ba yung aking video ng tour natin ng halaman doon sa resort? Ang ganda ng mga halaman nila. Nagulat talaga ako, meron silang garden. Natuwa ako habang nag-tour. Okay, may mga dwarf tayo na mga dwarf tayo na Sansevieria. This is from Mindoro. Yan. Okay, ito, yan. 100 pesos lang to ha. Ang iba ito malalaki. Tigo 100 pesos lang. Ito 100 pesos. Malalaki siya. Tigo 100 pesos. Yan. Okay. Wala kasi ako ng may dilaw sa gilid eh. Ang dumating sa akin ganun lang. May mga ID, mga nakalimutan ko. Hindi ko memorize yung mga ID ko lang. And ano pa ba pwede kong offer sa inyo? Ay. May milk confetti nga pala ako dito. Ayaw nyo ba? Ayan, oh, milk confetti. Ayan. Milk confetti. This is for only 200 na lang. Milk confetti, 200. Grabe, ang mahal ng milk confetti dati. Ayun yung pansinin ngayon. Milk confetti, 200 na lang yan. And, 3UB Moonlight. 3UB Moonlight. This is for only 75 pesos. 3UB. Mamaya tayo magpapanagpo ha kasi magdidilig ako after ng video natin. And we have ito ang ating frosted heart. Yan, frosted heart natin. This is for only 275 pesos. Frosted heart, 275. Marami na siyang dahon. 275. Kiduks. So, okay na muna. Bukas ulit. Bukas tayo magpanagpo ulit. Nagulog iba kong katul. Magsisinda tayong katul mamaya. Kunin ko na nga. Baka mabasa mamaya pa nagdilig ako. Makalimutan ako. Forgetfulness pa naman ako. Dito muna ikaw. Yan. Kasi mamaya pa nagdilig ako. Mahuhulog ka. Mababasa. Yun, maraming salamat sa mga bago nating sa ating channel. Pa-subscribe naman ako. Sa mga gustong bumili ng halaman, ayan, sa mga suki ko na alam na nila yan. Pero sa mga bago, yan, nasa description box natin aking Facebook page link. Ando din aking phone number. Yan, kapag wala kayong social media, kontakin nyo ko, tawagan nyo ako, or text nyo ako. Yan din ang aking Viber at ang aking WhatsApp. Yan. Kung may mga atag dito, mga applications kayo na gano'n, yan, i-DM nyo ako. Ano pa ba? If you have any questions, yan, PM nyo ako sa ating Facebook page link, which is Jing Magno Garden. I-type nyo lang sa Facebook ninyo, Jing Magno Garden, makikita nyo ako doon, pakalat-kalat ako sa Facebook. Ano pa ba? Deliveries natin sa Vailala Moving Tok Tok. We don't ship pa ha. Hindi tayo nag-ship kasi nga medyo mahigpit talaga ngayon ang Bureau of Plant Industry. Lalo basta hindi ako masyadong ng pag-ship. So deliveries lang tayo, yung abot ng Lala Moving Tok Tok. Ano pa ba? Payments natin via GCash, Paymaya, Union Bank, PPI, Western Union, GCash, sabi ko GCash. Cash on delivery, yan. Nagsi-COD rin tayo. Yun lamang, and yes, kita-kits tayo tomorrow. Parang masarap mag-film ng hapon, no? Kaso lang parang nakakatamad na, no? Try ko bukas ng umaga ha. Pag umaga naman kasi sobrang init, nakakasunog ng skin. Try ko bukas. Pag hindi, mag-i-inform naman ako sa channel natin kung makapag-film ako ng morning para at least aware kayo. Or sa hapon ko siya magagawa. Okay? Sa mga naghihintay. For the sake of those who are waiting. Yun lamang, maraming salamat. I hope you guys ay okay sa mga oras na ito. And yes, ingat-ingat. See you guys tomorrow. And yeah. Enjoy the rest of your afternoon. Nakapagkape na ba kayo? Ako tapos na. Bye everyone! Ingat! God bless you all.